Apalit Police Station. Ito pala, ang simbahan. Ito yung bagong building dito, ang laki. Are Bridge. Yan o. Palit MDRRMC Operation Center. So okay, tapos na tayo mag-visit dito sa may St. Peter the Apostle Parish Church dito sa Apalit. Good afternoon everyone. So it's another Sunday. At ngayon ay nandito tayo sa may bayan ng Apalit. Yan. Dito na yung yung ASCOM. Dito pa rin yung Manila North Road. And for today's update ay pasyalan natin kung ano na ba yung nangyari dito sa ginagawang bridge dito sa may Tabuyok. Yan. So kung matatandaan nyo, many months ago, in-update natin yon. Dumaan tayo dun sa may bandang Sulipan. Doon sa side, sa kabilang side ng Pampanga River. Pero ngayon naman, dito tayo, bago mag-Pampanga River. Dahil hindi pa natin nakita yung portion dito ng ginagawang bridge. And since matagal na natin napuntahan yun, hoping na meron ng pagbabago. So, ayon kay Google Maps, dun sa may intersection dito, kakaliwa na tayo. Papunta dun sa may Tabuyok Bridge. At ngayon ay wala pang masyadong traffic. Usually kasi dito, pag rush hour, o minsan kahit hindi rush hour, matindi traffic dito hanggang doon sa may palengke. Paglampas mo doon sa may Sulipan Bridge, doon ka palang mapi-free. Makakawala sa traffic. At ito yung bagong building dito, ang laki. Pinipinturahan na. Hospital yata ito eh. Ayan. Ganito yung itsura ngayon dito sa Apalit. At malapit na tayong makipamiesta muli rito sa darating na, I think, June 28 yata or June 26, something like that, yung fiesta ni Apong Irong. Ayan, ito yung Are Bridge. Ayan o. At nasimentuhan na rin dito, finally, yung bako-bako. Yun, naging trending ito eh, yung yung bako-bako rito. Yung harapan mismo, yan, yung Jumbo General. Ngayon, nasimentuhan na. So, wala na kayong madadaan ng bako-bako, especially pag tag-ulan, yung pag maraming baha, doon nahihirapan yung mga motorista pag dumadaan doon. So, hanapin lang natin yung junction dito, and then kakaliwa na tayo. Detour, Manila. Diba? Meron yata road construction. Bakit meron detour doon? Yan, dito na magbi-build up yung traffic. Pero ngayon medyo okay pa. Mamaya yan. Mamayang hapon. Ito, meron din bagong building dito. Yun, doon sa may Jollibee yun. Doon tayo kakaliwa. Ang daming establishment dito sa Apalit. So, isa sa mga asensadong bayan ng Pampanga yung Apalit. Bali, ito na yung pinakahuling bayan bago ka makarating ng Bulacan. Ito, kaliwa na tayo rito. First time nating mag-update na dadaan dito. Ayan o, San Vicente, San Juan Toda. Ayan, magpipiesta na o. Marami ng mga banderitas. Ayan, wala tayong idea dito sa
kalsadang ito dahil ngayon lang tayo dumaan dito eh. Although parati naman tayo pumupunta sa bayan ng Apalit, pero ngayon pa lang tayo dadaan sa kalsadang ito. Dito pala yung ano, Apalit Doctors Hospital. Ayan. So hindi naman natin alam kung saan yung likuan dito eh, pero pag naligaw tayo, mamaps na lang natin. Makikita rin natin yung bridge na yun. Apalit. Ito pala yung ano. Ito pala yung municipal hall ng Apalit. Pasok nga tayo. Hindi pa tayo nakapunta rito. Apalit Municipal Bagtech. Ayan. Ito pala yung ano, municipal hall ng Apalit. Ayan no. Ngayon pa lang tayo nakarating dito. Apalit Police Station. Dito pala yung munisipyo. Picture muna natin dito si Pongkan. Yun. Ngayon lang natin nakita yung munisipyo ng Apalit. Dito pala. Let's go. Dito naman yung Apalit MDRRMC Operation Center. Apalit, I love it. Ganda ng slogan. Tapos dito yung Jose Escaler Memorial School. Ito yung church ng Apalit. Ito, nakita natin. Dito pala, oh. Save the Unborn. Ayan. Fiestang Vicaria. Yun, oh. Ang ganda pala ng ano rito, oh. Simbahan dito sa Apalit. Oh. Pasok tayo rito. Tingnan natin kung nakabukas. Dito yata dinadala si Apong Yuru. I Love Plaza. Wow, ganda oh. Dominican School of Apalit. Ayan. Pala, ang simbahan. Church of Apalit. The Catholic community of Apalit dates from 1590. The former church, built of brick, was destroyed by the earthquake of 1863. 1939. Misericordia Vultus Patris est Christus Jesus. Tapos na tayo mag-visit dito sa may St. Peter the Apostle Parish Church dito sa Apalit. So tinignan natin sa mapa. Hinanap natin yung Tabuyok Bridge. Parang wala. Anyway, magtanong-tanong na lang tayo. Doon malapit doon sa may ano. Barangay Sukad, I think. So ito na yung ano, yung pulilan na. Ako, dead end pala rito. Wala palang daan. Balik tayo.
Mali. Pinasukan natin kanina. Iskinita lang pala pagdating dito. Ayan o. Ito na yung ano, yung Pulilan Bridge, I think. Yan. NLEX na yung sa taas. Nakarating tayo kanina dito. Ayun, meron doon, no? Tete Tabuyok. Doon na yata. O parang doon na. Ayun, no? Merong signboard doon. Tete Tabuyok. Presko pala rito, oh. Ang lamig. Ang lamig nung terminal nila. Ayan, oh. Tete Tabuyok. This way. Oo, tanggagawad ng tete, Kenny. Tanggagawad ng tete. Tanggagawad ng tete. Tabuyok. Tabuyok. Kabuyok. Oo, tanggagawad ng tete. Tangimi tuloy. Hindi pa, uli. Malawya pa. Oo, Ali, wapit na. No ko rin dalan. Pupunta ka. magbabawa ka dyan. Aki mo na yung hanta. Balik yung bawo, magwalang ka kanina. Magwananak yan eh. Kaya mo rin, oh. Ah, Magwalang ko kanina. o sige, thank you. Yun. Doon pala. Oop, si Kuya. Naka-cellphone, hindi tumitingin sa daan. Dito daw, kakanan daw rito. Ganda pala ng mga bahay dito. Wow. Ah, ito. Ayan. Kakanan tayo dyan. Ayan. Ang taas nito. Yun, tapos kakanan. Ayan. Dito pala. Ayun, yung nakasarang yun, no? Wow, eto. Eto na pala, oh. May progress na ba? Since last time na gano rito. Eto na. Hanap lang tayo ng ano. Medyo malilim.
nakita na natin yung aerial view nitong Tabuyok Bridge. At muli kong papakita sa inyo bago tayo malis. Ayan, yan ulit yung itsura niya. Parang yun pa rin, wala pa rin pinagbago. Wala man tayo nakikita mga heavy equipment at saka nagtatrabaho. Meron dun, no? Merong isa dun. Ewan ko, ano ba yan? Meron palang equipment dun. Or siguro dahil Sunday lang. So hopefully, matapos na to. So ito na muna yung pinaka-latest update dito sa Tabuyok Bridge. And again, keep tuned to Proylandas for more updates here in Pampanga. So ride safe always, Kabalan. See you when I see you, and Proylandas is signing out.